Right guys, second session sa Pagkakaro, Malawag, Pangasinan, Philippine Earth Universe Galaxy. Ako be, huwag mong pipigilin kasi. Sige, pasok na. Uy, sa loob. Ha? Ito ka talaga. Ay, trabaho. Gabi na. Ako na boy. Note. Kobe 3 points. Ang palagi asawa man. Gilatan yung kinut ay. Friends, kulkulti. Silent kinut la si. Ante wa. Ni kulkulti ni. Ni. Bilisan na ka man. Ay, bisa mo. Ilagay mo. Alright. Hindi na maanag siya na ngayon. Patay, kaibigan. Yo. Maka mo. Talaga na nilalabas. Dito ako sa inyo mabay. Ho, nanilalabas mo, bibing. Gusto niya eh. Pertel na pertel, kuha ngayon. Yung amoy mo yung parang sardina. Pertel din.